Ito guys, mga ka-friends. Dito kami sa Sachi Ramen. Japanese ramen. Yan. Dito kami sa Sachi Japanese ramen. Magla-lunch kami dito mga ka-friends. Together, Miss Bridget. Hi! Richard. Actually, mga ka-friends, si Miss Bridget yung may idea nito. So, very thankful kami na dinala kami niya dito. First time yan. Yeah. And then, matitikman namin yung kung gaano kasarap yung ramen nila dito. Look mga ka-friends, yung sa loob. Yan. Japanese style. So, let's see mamaya if gaano kasarap yung ramen nila dito. And yan. Rice toppings nila mga ka-friends. Kanina kung kaulan, hindi ko ito This is matcha mga ka-friends. And this one, saan yung matcha? Forgot. You forgot your choice. This one's for me, matcha. Hello mga friends, this is Noko Toteri Ramen, and this is Tantan, which is spicy. At ito naman hindi siya spicy mga friends. So, tikman na namin. Okay, Miss Bridge? Yeah. Okay.